Hello, isang magandang araw po sa ating lahat mga kakudkod, mga kaputo, kawan. O diba may bagong tawag na ako sa inyo dahil ang ating co-op or kooperatiba ay one-stop shop agriculture cooperative. At ito nga pala mga kakudkod na nakikita ninyo, ito yung inatindan namin noong Miyerkules, Feb 26, 2025. At syempre katatapos lang ng ating kaarawan, kaya naman minabuti kong sumama dito dahil nga naman bongga ang ating selebrasyon, diba? Kasi mga kakudkod, hindi nga pala ako nakapag-celebrate sa bahay ng aking kaarawan. Baka naman maniwala kayo dyan na dito ako nag-celebrate. It's a big no mga kakudkod, mga kawan, mga kaputo. Dahil nga naman itong ating seminar na natinda nito ay napaka-importante. Tungkol ito sa mga kooperatiba o regarding sa mga layunin o ano pa mang dapat i-discuss dito sa seminar na ito. Ito ay updates mga kakudkod dahil nga naman yearly ito ginaganap ng CDA or Cooperative Development Authority. At nga pala mga kudkod, nagpapasalamat ako dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na makasali or maging bahagi ng ganito mga seminars dahil ito ay napakahalaga kung isa kang miyembro ng kooperatiba. Siyempre hindi ko pinalagpas ang pagkakataon nito na makapag-vlog dahil nga naman mga kudkod, nakaka-miss din lang talaga, diba? Ang daming participants at punong-puno ang venue. And actually po, this is the very first time na umattend ang ating kooperatiba, ang JSAC, ng ganitong mga seminars this year 2025 dahil nga naman ay nag-uumpisa pa lang po tayo sa ating kooperatiba, kaya naman minabuti nating magkaroon ng dagdag kaalaman at syempre ito ay napakahalaga lalo na sa isang kooperatiba dahil sabi nga ay every year ay nagbabago ang mga policies ng ating CDA. Para po sa inyong mga katanungan o nais maging miyembro ng ating kooperatiba ay pwede po kayong mag-PM dito sa ating Facebook page at syempre pa kung may mga kakilala po kayo na membro na ng ating JSAC ay pwede po kayo makipag-coordinate. Pero kailangan lang po kayo magkaroon ng proper orientation bago po kayo maging official member ng ating kooperatiba. Napakalaga po na magkaroon tayo ng orientation bago tayo pumasok sa isang organisasyon para malaman natin ang ating mga karapatan at syempre kung ano ba ang ating maibabahagi sa isang organisasyon para makatulong tayo sa pag-unlad nito. Ayan, mabalik na nga po tayo sa ating pagva-vlog dito sa ating venue ng Sundays Dormitel or Events. At syempre maganda nga po pala itong ating venue. Ito nga pala ang aming table at syempre sa isang table ay hindi lang po isang kooperatiba ang naka-occupy. Kaya naman may nakilala din tayo dyan na ibang mga kooperatiba at nag-share po din ng kanilang mga experience sa kanilang kooperatiba. Kaya maganda lang at nakakakuha tayo ng impormasyon sa ating mga kasamahan, sa pakikisalamuhan natin sa ating mga kapwa cooperative members. So all in all ay may natutunan po tayo hindi lang sa pakikinig kundi pati sa ating mga kasamahan dito sa ating ginawang or inatindan na seminars. At syempre, ayan, photo off na po tayo. Kaya naman, masaya na ang lahat. Malapit na po dyan mag-uwian. And of course, looking forward for more gatherings or seminars na kagaya nito para naman maka-attend ulit tayo or ang ating mga members ng JSAC. At syempre po maraming salamat po sa ating lahat, lalo na sa ating mga members ng JSAC. Ayan, ito nga po pala yung labas ng seminars or ng venue. Napakalinis mga kudkod or mga kawan. At recommended po ito sa mga gustong magkaroon ng ganitong seminars or naghahanap ng venue or any other occasion sa kanilang mga family ay napakaganda po dito. Ito yung labas ng kanilang Sundays events at doon sa dulo sa unahan nandun po yung reception or entrance ng Sundays Dormitel. Para po sa ibang mga amenities ay pwede po silang kontakin sa kanilang Facebook account. Ayan mga kudkod, maraming salamat po hanggang sa muli. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod na events ng ating JSAC at syempre see you soon para sa gustong mag-member ng ating kooperatiba. Maraming salamat po and God bless!